Magandang araw po sa inyong lahat mga kamatchas, Meron na naman tayong susubaybay ang isa pang wonder boy mula sa bansang Turkiya. Turkey, International Master Yagis Kaan Erdogmus. 12 years old lang, di umano, tinalo si Nakamura ng dalawang sunod sa blitzonlinechess.com 3 minutes time control. Nagulat talaga ang buong mundo dito at marami pong nag sa akin. Coach, paki-analyze po ang laro ng batang ito kay Naka. Tinusiro at na-break ang 3,000 barrier rating. 3089 na siya. Bago natin simulang i-analyze ang 2 games na yon, eh, tingnan muna natin ang kanyang feed rating. 2496 ang kanyang standard. Ang taas. 4 points na lang. Pasok na sa isa sa mga requirements ng pagiging grandmaster ang maabot ang standard feed rating na 2500. Rapid niya 2342, 2359 naman sa blitz. Game number 1 ang ginawa ni Naka nag e4, c5 si Erdogmus, knight c3, d6, f4, Sicilian Grand Prix. Ayan, ang paborito po ng inyong lingkod against Sicilian. Lagi kong tinitira yan. Bishop c4 para makapaghatid kagad ng pressure at nag knight c6, d3, e6, nag castle dito si Naka. Madalas ko pong gawin dito, basag kagad ng f5 eh. Diba? <laughs> Pero si Naka nag-castle muna. Bookline, knight g7, queen e1. Ayan, dinadala talaga ang queen papunta sa h4 at inaabangan talaga na magkasil ang black. Pero hindi takot ang batang ito, kinaslingan lang. nag b3 muna para walang timing ng d5 atake tempo. Nag-a6 para mag 5 at nag-f5 dito. Ginawa ni Naka at yan ang lumalabas na novelty sa bakbakan na ito. Ayun. Kasi dito ang normal na tira, Queen H4 talaga. Bago pa bumasag na ng F5, no? Pero, nag-F5 agad eh. Kinapture lang, Bishop G5. Medyo risky. O risky talaga ang symbol. <laughs> Kasi ang tamang tira daw ay capturein ang pawn sa F5. Tapos knight takes F5. Knight E4. Nako, medyo malayo-layo nga lang ito. Parang hindi maunawaan ang sacrifice pawn ano kapalit no kaya medyo questionable ang ginawa ni Naka dahil blitz naman ito para may mga pressure pressure kagad na tusok at nag 86 paalis maintain lang ang pin kumapture sa e4 knight e4 at nag f5 good move para hindi makalundag ang knight sa f6 knight g3 nakakailang din ang paparating na lundag sa h5 at nag d5 Ayan. Kasi dito, bad move nga pero mukhang natural naman na tira eh. Kasi nakaatake yung bishop sa e6. Pero ang tamang tira daw queen d7. Nakakailang nga lang depensa yan. Tipong barado bishop sa c8 eh. Diba? Pero maganda yung queen d7. At the same time, nakailag na rin sa pin. May knight g6 na rin paparating. O, yan ang beneficyo ng queen d7. Ano, maganda rin. Pero nag d5 dito si Erdogmus. Knight h5. Ayan na. Nakakapressure. Kinapture ang pawn sa B2. Nag C3. Talagang hinamon ni Naka ang batang ito. Gusto mo yung tore ko. Ha? Sige nga, kainin mo nga. Pero bad move pa rin. <laughs> ang accurate daw dito, C4. According to Stockfish Computer Engine. Oh yun nga lang. syempre, engine na yan. <laughs> oh balik tayo dito sa C3. Hindi inaccept ni Erdog mo sa tore. Kasi na-realize niya, kung kakapture niya tore, maiiwanan din namang weak ang dark squares dyan sa kapag kinapture pala ito, may ganito. <laughs> o nga pala, may mga ganyan-ganyan na pala. Persadong tumakbo dyan. Queen G7, persadong tumakbo. And may rook takes A1. Ayun, kakapturan lang. And unstoppable pa rin. Ang paparating na knight F6 check, nakakailang pa rin. Losing ang black dyan. O kaya balik tayo sa C3. Nag queen e8, inatake muna ang knight at nagustuhan ng engine. Good move ang atake na yan. Knight f6 check, risky move. Dapat daw tira ay rook b1. Ayun, para bawian. Counter attack sa bishop. Okay, o, balik tayo sa knight f6 sa ginawa. Capture, capture. At ayan na po ang nangyari. Nag queen g6, bad move daw. Pero okay naman, ano? Pampaalis, pang-neutralize pampa sa bishop. Kung accurate ang pag-uusapan, Knight G6 lang daw. Okay? Pakita ko rin po sa inyo yung mga accurate, ha? Para at least may idea tayo. Queen G6, nag H4. oh, hindi na naman nagustuhan. Accurate move, C4. Para depensahan ng bishop. Pag sinarado, tagpasin daw ang knight and balik sa sentro ang pressure. At least butas na ang E5. Kung baga provoking, pinabuka lang. Provoking technique ang tawag doon, mga kamachas. Tapos yung bishop, barado ng kanyang sariling pawn, eh hanapan na lang ng magandang square yan para maging aktibo ulit. Halimbawa, bishop d1, knight e5, then ilipat sa f3. Okay, yan ang mga teknikan dyan para mabuhay ang pyesa. O, pero balik tayo sa queen g6. Nagbishop h4, sinaka. At nag g7, Rook E1. Ayun, pinireasure ang pawn E6. Pero dapat daw Bishop F2 atakihin ang pawn C5. Okay, Bishop D7. Ayun, risky move pa rin. Accurate move ay Knight to G6. Atakihin na ang Bishop. Oh, pero nag-Bishop D7. D4. Bad move daw. Pero mukha namang logical para sa akin. Kasi simpleng kinontrol lang ni Naka yung E5 square eh. Bakit kaya bad move yan? Dapat daw tira Bishop F2 pa rin to attack the C5 pawn. Okay? O, balik tayo sa d4. Kinapture ng d4. C takes d4. King h7. At nag-queen d1. Ayan. Kaya nilalagyan po ng ganyang simbolo ni Stockfish. Medyo parang questionable na rin sa kanya eh. <laughs> Kung parang hindi naman kailangan yan eh. Ba't kailangan kang tumira dyan? Parang ganun eh. O, pero ang tira daw, Bishop g3. Yan ang mas logical. Para talagang yung e5 ay talagang nagliliwanag. Natitira na lang ng knight e5 mamaya. Sabay bishop takes. May threat pa kuhang-kuha. Solid ang E5 square. O, pero balik tayo sa ginawang Queen D1. Rock G8. Nako. Threatening matchas. Nag Queen D2 para dipensahan. Markadong bad move nga lang. O, dapat daw. Accurate move. Bishop to G3. wag matakot na mag F4 para pang sa Bishop. Meron kasing Queen C2 check tempo. At kapag uh, umalis ang king, edi eh, bishop takes pawn. Okay? So yan daw ang tama. Pero balik tayo sa ginawang queen d2, bad move. Nag knight g6 na, good move ang tuloy. Bishop g3. Ayun. Dapat daw tira rook d1. Yun nga lang, ang hirap ng maunawaan ito. Parang passive na passive na tira, no? Nag bishop g3. F4, good move by Erdogmus. Pampaalis sa bishop at nag bishop f2 force naman bakit po kasi pag kinapture ang pawn takes takes matchas okay simpleng tactic lang po yan na dapat makita bishop f2 at dito ayun Tumira ng excellent move dito ang batang ito mga paki guess nyo yun. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat. Congrats po sa mga nakakita. Knight G5 para sa akin excellent move yan, hindi lang good move ang simbolo niyan. Ayan, threatening matchas at syempre, meron pang sa knight. Nag-queen C2 check muna, King H8 at nag-knight H4, obligado para dipensahan yung pawn sa G2 at nag-knight F3. Another fabulous blow by Wonder Kid. Nag King H1, obligado na 'yan. Takes, takes at nag Knight takes D4. Galing, no? Oh. At dito po sumuko na si ka, <laughs> sumuko na pala. Ginagalaw ko yung right arrow, hindi na nagmo-move. Eh. Resign na pala. 01. Tindi ng batang ito, no? Birinyo, grabe. Batang-bata pero sumasabay sa mga mamaw kagaya ni Naka sa Blitz. Game number 2, silipin natin. Black naman dito sinaka ang ginawa ni Erdogmus nag e4. e6 sinaka. ba? kukunatan niya bata. d4, d5, French defense, knight d2. At, ayun, tara siyang pinasok na variation. Main line, b6. Kinargahan muna ng medyo panglitong sequence. Kasi sa sequence talaga, si 5 yan eh. Tapos c 3 and knight c6. Yan talaga ang proper sequence ng French na yan. Pero nag b6 muna. Ayaw ni Stockfish ang linyang yan. Bad move agad daw. Nag knight gf3. Ayun. Dito naman daw dapat ang tira knight to e2. Para yung f pawn pang reserva na maka f4, f5 later on. Yan ang nakikita kong discarte dyan. Ano? Kaya minarkahan ni Stockfish ng ganyang simbolo at nag C5, C3, Bishop A6, pamalit kagad sa good bishop. Kinapture at nag castle, Bishop E7, Rook E1, H6. Uh, ba't kaya gumanyan si Naka? Mag GG5 ba siya mamaya? At yung pong H6 na yan ang nagpawala sa talaan ng aklat. Dahil ang madalas ginagawa pala dito ay B5. Pangalawa, castle. Pangatlo, C takes D4. At pangapat, Knight C7. Yeah, no? Pero balik tayo. Nag H6, Knight F1. Ayun, maneuver. Pupunta sa G3. G6. Bad move na naman daw. <laughs> Talagang hindi type ni Stockfish ang mga tirada ni Naka. O, dito raw dapat ay B5 pa rin. Para mag B4 mamaya. O kaya Knight B6, Queen B6, mga ganon. Para makabasag sa queenside side Kaya gustong patirahin ng B5 eh. O pero balik tayo nag G6 C4 ayun nabasag tuloy ang sentro at walang B5 ang black tuloy ganda ng C4 Knight C7 ayan dito po baka mapatanong kayo ano laman kung capturein ang pawn sa C4 magdi D5 yan ang mga diskartihan yan na dito sa murang edad ng batang ito alam na niya ang mga ganyang diskarte ayos ah o di ba Knight C7 at kinapture, capture, Knight E3, kinapture, takes, kumapture sa D4. Risky move dapat daw, Queen C8. Ayan, nakakailang nga lang paparating na Rook C1 o kaya D5 pa rin. O kaya dito napilitan na si Naka na capturein ang pawn sa D4, Knight takes D4. Ang malaking problema dito ng Black, hindi makapagcastling ng ganun-ganun lang kasi bitin ang pawn sa H6. Tapos may butas pa sa C6. nag C5, Knight B5, ayun, lulundag sa D6. Pero ang accurate, Rook C1. Yan ang mga tiradang mas pang long term na pakikinabangan. Kaya yan po yung mga pang malayuan na may binipisyo talaga yung mga ganyang tira. pero balik tayo sa Knight B5. Nag King F8 para makatago sa G8. Ganon, King H7. Pero dapat daw tira, kasling na. Wala na, ikasling na pala talaga. Ngayon kung capturein man ng pawn sa h6 may queen h4 naman threat ang bishop tapos may mga threat gulo-gulo sa f2. Iyan ang mas gusto ng computer engine pero balik tayo sa ginawa na king f8 queen f3. Ano naman ang balak ng batang ito? Queen f3 para yung torre ilagay doon sa d file King g7 ayun nga rook a 1 queen e7 iwas sa pin at nagbishop takes knight takes B4 paalis sa knight. Knight A6 atake sa pawn. Nag A3 pinagtibay muna. At nag rook A 8 Knight D6. Mukhang maganda naman pero bad move daw. Bakit? Ang tira daw ay G3. Pasingaw muna sa back rank. Grabe no. Para wala na rin queen H4 mamaya. Mga ganon. Lalim ng computer engine talaga. O pero nag knight D6. Knight C7. Para ililipat na ang knight sa D5 at nag -Rook C1. Ayun, tingnan nyo po simbolo. Accurate move ay H4 daw. Di naman pwedeng capturing yan kasi may Queen takes 7 mamamat siya sa Black King. At itong H4, de derecho sa H5 para makabutas-butas sa King side later on. Okay? O, balik tayo sa Rook C1 na ginawa. Knight D5, Rook C6 para yung isang tori naman iyahatid sa C1 at makapagbaterya ng malakas sa C5. Rook D7, Rook C1, Queen G5. Ayun. Lumarga na ang Queen. Kasi depensado na naman ang pawn sa F7 eh. Nag Queen E4 para naman yung F pawn. Ilalagay sa F4 mamaya. Pero timing lang. May knight pa kasi. Nag Rook D8. Battery sa d file Nag G3 para mag e 4 na at mapaalis na yung Queen na yan. H5. H4. Queen G4. Hamon Queen to Queen takes, takes at nag -Rook c4 para capturein ang pawn. Oh, pero minadali, dapat daw yung isa ang tira, rook 1 c4. Kasi mas malakas nga naman ang tore eh. Tingnan nyo, napakasela ng computer engine. Ano? Dalawang tore ang pagpipilian mo pero meron pa rin talagang mas tama. Okay, pero ginawa dito. Rook 6, c4 at nag f5, didipensahan. And then, pasan capture with check, knight takes f6 at nag knight e4. Ayun. Blanderacious dito si Wonderboy ah. <laughs> Blanderacious ah. Oh, dalawang question mark dapat daw ang tira Knight B5. Ayun. Wala namang problema diyan sa Knight B5 at kung chumek may King G2 lang naman safety. Safe lang, no? Pero nag Knight E4 Knight D5. Hindi naman nakita ni Naka ang pitik na B5. Yan ang malakas. Nasaan pupunta ang tore? Eh? Pag umalis yan, kuha ang knight. Pag sumabay naman, knight takes, may rook d1 check muna. Wala pa rin. Tangay pa rin talaga yung <laughs> tore. Magkiking g2 yan. Capture, eh, obligado, aalis yung knight. Halimbawa, Naku. nga pala, nakabitin pa rin pala ang tore. Talo talaga. O, knight e8 check para pag capturing yan, kuha din ang tore, magkiking h6 lang. O, dalawa nakabitin eh. Obligado, capturing talaga to. rook takes d1, wala na rin po kasi c3, c2, c1, queen na rin. Wala na rin talaga. oh balik tayo sa knight e4. Ang ginawa kasi ni Naka, nag knight d5, knight g5, inataki ang pawn sa e6. Rook e7, depensa. Rook takes g4, knight f6, rook gc4, e5, rook c7, hamon, tore. Rook d7, pinatungan lang. Kinapture, capture, at nagking g2, e4, rook c4, atake sa pawn, rook e7, depensa, king f1. Maingat na rin ang batang ito. Maingat na. Ayan o, King e2, king e3 mamaya. At nag e3, hindi na inintay pa ni Naka na makaganon. Pinigay na niya, pang exchange na. Nag f3. In-isolate lang o. Oh. In-isolate lang para mamaya atakihin. May king e2 naman eh. E2 check, king e1, Knight D5 at nag Rook E4. Sigurista ang batang ito. Maingat. Rook C7 at dito po, ayun, Knight E6 na dali ng double. Takes, takes. Ah, dito pala pag Knight E6 pa lang, resign na po si Naka. Hindi niya napansin. Sa bagay, segundo na lang din kasi mabilisan na. Pero ang kahanga-hanga sa batang ito, napansin ko, maingat siya. Maingat. Hindi basta-basta talagang, ano, bibitaw. May blunder ratio siyang nagawa, no? pero hindi nakita ni Naka na eh. <laughs> Napatira siguro ng mabilis eh. Na-analyze na kaya ni Naka ito sa kanyang mga ina-upload na videos? Ganun kasi siya eh. Minsan, kahit simpleng bits lang, uh, mula sa kanyang live Twitch streaming, ina-analyze niya yun. Eh baka ina-analyze niya to kasi kakaiba yung ginawa ng bata sa kanya. Matindi po mga kamatchas 2 At grabe future grandmaster ito. Abangan natin kung mabibreak niya kaya ang record ni Mishra as youngest GM at ilan na kaya ang GM norms ng batang ito. Meron na kaya o wala pa? O yan ang aalamin natin sa mga susunod na pagsubaybay natin sa kanya. Okay? Maraming salamat po mga kamatya. Sana po na-update kayo na tuto. At shout out sa mga taga IIEE sa katatapos lang na kanilang 48 National Convention na ginanap sa SMX near Mall of Asia. Ayan. Maraming salamat po sa mga engineers na nakasimultaneous exhibition po natin. Malaking bagay po ang inyong suporta sa mga susunod pang chess activities ng Kamachas. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.